Good day everyone, my name is Angelica Gamboa from BSHM2B. And now, magsusutay naman po tayo ng potatoes. Bago natin slice ang ating potatoes, ay nahugasan na natin itong mabuti. Sumunod naman po ay magpapakulo tayo ng tubig. At kapag kumukulo na po ay lagyan natin siya ng konting salt to taste. At ilalagay na natin po ang ating sliced potatoes sa ating kumukulong tubig. Lutuin lang po natin siya in 4 to 5 minutes. At ngayon naman po ay tutusukin natin siya para malaman natin kung malambot na siya at okay na siya. At ngayon naman po ay mukhang okay na siya at hahanguin na natin po siya. At ngayon ay papainit lang po natin ang ating pan. At kapag mainit na po, ilalagay na natin ang ating oil. At kapag mainit na po, ilalagay na natin ang ating potato. Yung part po na in-slice natin yung ilalagay natin sa po natin ay ang paminta. At ang atin pong minced garlic. At babaliktarin na po natin siya. Then, ilagay lang po natin ang butter.